Yun guys, so magandang umaga. Welcome back sa ating channel. Meron tayong project. Yung Taurus natin. Taurus. Yun, double pop ko na naman. Double pop ko na naman guys. Yan. So, nagsawa na naman sa rifle. Nakagawa na tayo ng ng trigger extension niya. So, di bali meron naman tayo isang rifle doon, yung yung Phoenix. Tsaka flex ko lang pala guys itong ginawa ni Brother Joey. Yung surround silencer niya. Ayan o. Meron siyang muzzle brake sa dulo. Tapos surround niya. Tapos kung gusto mo pang dagdagan ng silencer, tanggalin mo tong tong end cap niya. Yan, nakatread din yan. Yun din ang pumipigil dito sa shroud para hindi matanggal. Tapos kung gusto mo lagyan ng silencer, yan. Pwede rin yan. Lagyan mo ng additional silencer niya. Ayun. So, may silencer na siya, may shroud pa. Tapos kung gusto mong shroud lang, tanggalin mo sa silencer niya. Tapos balik mo yung end cap niya. Yan. Yan, pwede mo nang iputok yan. So yun guys, sige. Gagawa tayo ng bat niya. Yung gagawin pala nating bat, yung halong kahoy tsaka tsaka polycarbonate yung gagamitin ko na plastic para matibay. Polycarbonate na yung sidings niya. Pero yung base niya dito sa ilalim, kahoy. Yun, sige guys, stay tuned lang. Abangan nyo na lang yung paggawa natin. So ayan guys, yung layout niya ng bat na gagawin natin. Yun, so ilalim lang. Bali ganyan siya.
Ganyan. Ilalim lang siya, guys. Ilalim lang siya kasi tatapalan natin ng ano dito, ng plastic dito sa side. So yun, sige guys, papatabas tayo. Patabas natin tong kahoy. 24 hours later. Yun guys, so welcome back sa ating channel. Tapos na natin yung project natin. So bago natin ipakita, mag shoutout muna tayo. Yun, shoutout kay natin kay Teddy Begyo. Yun, shoutout kay Lucano Sniper PH, shoutout boss. Kay Hunter Gumarapos, shout out brother. Kay Breeze TV, shout out. Alright, sabi nga. Kay Daisy Ray Olande ng La Union, shout out. Kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Province, yun, shout out idol. Kay Walper Aquino, shout out. Kay Raymond Rodelas, shout out idol. Bulldog 70 P2P ng Kuwait. Si Sir Raul Vasquez pala pangalan niya, from Kuwait. Kalangoya Tech, shout out idol. Palpak daw yung nabili niyang gamit. Sakit sa ulo daw yung nabili niyang unit niya. Yun, shout out idol. Paggawa mo lang yung unit mo sa mga gumagawa. Shout out din kay Mando Coloma. Yun. Kay Kabagis Hunter, shoutout Bagis. Kay Sancho Polinar, shoutout na naman idol. Kay Roland Cortez, shoutout idol. Kay Malawig Tribes and Fishing TV, shoutout Lakay. Kay Jinkoy Adventure from Bohol, shoutout idol. Kay OFW Hunter, yun, shout out Lakay. Kay Kendall Kampong Vlog, shout out idol. Kay JAV Hunters ng Bayambang, Pangasinan, yun, shout out idol. Shout out din kay Doy ng New Zealand. Adobo, Monen Angkel, sabi niya. Shout out. Kay Renante Tapia, shout out Lakay. Kay Mike Belio, shout out idol. Kay Yeso M. Eragakusan ng Bayambong, Nueva Vizcaya, yan, shout out idol. Kay Daisy Ray Olande, shout out. Kay Yuri Cerami, yun, shout out Lakay. Kay Dante Villas, shout out idol. Kay Mindanao Air Gunner, shout out idol. Natanong niya kung Indo ba yung FX na wildcat na ginamit natin. Hindi yun Indo idol. Original na FX
Galing ng Sweden yun. Yun. Kay Pasma Dear 29. Shoutout idol. Yun, shoutout din kay Boyet 39. Shoutout bro. Kay J Valdez. Shoutout lakay. Kay Brother Chris. Shoutout ulit. Diyan sa US. Yun. So, sige guys. Pakita na natin tong ginawa natin yung unit natin. Yung binulpap natin na Taurus. Yan. Yan. Ayun, Taurus. Ano to guys, yung mix na kahoy yung gitna. Tapos yung mga panggilid niya na yan, mga design na yan, polycarbonate. Polycarbonate na materialis. Ito rubber to, nilagay ko na ganito niya. Rubber siya. So yun. Ito na yung Taurus natin. Umiksi na naman siya. Naging bulpak ulit. Hindi mapakali. Dating bullpup ay nagsimula sa tactical. Ginawa kong bullpup. Tapos ginawa kong rifle type. Ngayon balik ulit sa bullpup. What? Bro, what are you talking about, man? Kasi may rifle tayong isa, yung Phoenix Sport natin. Yun ang rifle na ginagamit natin. Ito, maiksi. Bullpup. Ang ilalagay pala natin dito guys, yung solos natin, lilipat ko dito. Lilipat ko dito yung solos na scope natin. Yung day and night scope natin. Kasi maiksi lang siya. Tapos ang ilalagay natin dun sa Phoenix ito. Ito. Five to 30 by 56 HD Gen 2. Ito ang ilalagay natin sa Phoenix natin. Kasi naka-rifle naman yun. Itong bullpup natin, dyan natin ilalagay yung solos natin. Solos na day and night scope. So yun, hanggang dito na lang guys yung video natin. Ito, yung ginawa natin unit natin na Taurus. Ginawa kong bullpup ulit. So yun. Ayan guys, yung mga gustong magpagawa ng mga bat, mga bullpup o kaya rifle type, PM nyo lang ako. Lalagay ko sa description yung
yung messenger ko. Doon nyo ako kontakin. Yun, see you guys. Nandito na lang yung video natin. Kung napadaan ka sa video natin ito at hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe mo na yan para kung sakaling may i-upload tayong bago sa ating channel, ma-notify ka. Yun, see you guys. Kita-kita ulit tayo sa next video.